Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Kala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Hello guys! I'm back! Kanina umaga po, dumating na po sila sa dala-dala na po niya ang aking iintay na charan! So ano po ito? Ito po ay yung BM-800 condenser microphone full set. Nabili ko po siya sa halagang nasa 1,500 pesos lang. Akala ko po matagalan yung pagdating niya kasi bumalik po tayo sa MECQ, but then 2 or 3 days lang dumating na siya. So ang gagawin po natin ngayon ay unbox po natin siya at aalamin natin kung paano natin siya gagamitin sa ating mga videos, bilang ako po ay teacher at mas gaganda po sana ang aking audio sa paggamit po nito. So, first time ko po na bumili ng ganitong klaseng microphone. So, wala po talaga akong kaalam-alam kung paano siya i-set up. So, yun po. Tara na! So, guys, nabili ko pala siya sa presyong 1,457.37 pesos plus shipping fee. And then, nabili ko siya ng August 6, tapos dumating ngayon August 8. So, buksan na natin. So, meron tayong kasama dito na pop shield. Sabi pop shield. Sound card. Microphone. Ito yung ating condenser microphone. And then, stand. So, ito yung kasama dun sa full set na sinasabi nila. Buksan na natin. Yan, change view lang po tayo. Ang una nating bubuksan ay yung ating microphone. So, ano ang meron dito? Meron tayong microphone na color gold, diba? Taray. Parang pang diva. And then, meron tayong foam. And then, cable. Yan. Tapos, I assume ito yung kung saan mo ilalagay yung mic. Meron din tayong pop filter. Oh, ito siya. Pop shield. Akala mo, ganda-ganda ng boses yun. Maliit lang siya. Kasi laki lang siya ng mukha ko. Diba? Bili-bili ako nito. Akala mo naman, alam ko kung paano gamitin to. Basta maganda kasi siyang tingnan. At saka parang yung aking headphone ay hindi siya nakakuha ng magandang sound. So, yung mga video ko, hindi ganong kagandahan yung sound. Sound card. Ay, baliktad ko to. Ano itsura ng sound card niya? Diba? Parang professional na professional. Kala mo naman. Sabi dito, meron siyang mga iba-ibang mga keys na pwedeng pindutin. Itatry natin mamaya. Then, meron tayong tatlong iba't ibang klase ng wire. O USB to, parang cellphone to, parang sa charger. Tapos ito, parang cellphone to, laptop or something. Tapos, parehas yung dalawa. Okay? Meron din siyang manual. So, kung malito tayo mamaya, alam na this.
finally, yung ating stand. Isi-set up muna natin bago natin gamitin kasi napakagulo na dito sa table ko. Para siyang lever or something. Ayun, lumabas. Yun. Ay. So, para sa mic, then this one. I-assemble na po natin yung stand po muna. So, ito, pwede nyo siyang baguhin, depende sa gusto nyo pong setup. So, isi-set up na po natin yung ating BM-800 na microphone. Tapos mamaya po yung sa V8 naman po na sound card. So, kinabit ko na po siya rito. Kayo pahala kung gusto nyo po na pataas or pababa. Pwede naman. And then, ilagay na po natin yung pop filter. Alright, we're good to go. O, hindi nyo nakita yung mukha ko, mamaya ayusin ko lang yung camera. Next po, isi-set up naman natin yung ating V8 sound card. So, makikita po natin dyan na dito po meron tayong controls for the sound. And then, ito naman po sa echo. Ngayon po, ang sound na naririnig nyo po sa akin ay galing sa cellphone ko po. Paano po natin siya ikakabit sa ating BM-800? So, yung kinabit po natin na dulo ng mic ay ikakabit po natin doon sa condenser mic. Then, meron po silang provided na USB cable para siyang sa charger. USB yung kabila. So, ito po, gagamitin natin from V8 sound card to our laptop. So, saan natin siya ilalagay? Dito po sa charging. And then po, pag gusto mong marinig yung boses mo, kung gaano kaganda ang boses mo, kailangan lang natin ng earphones o kaya ng speakers o kaya ng headphones na ang jack niya dapat ay yung ganito. Kakabit po natin siya sa earphones. Bale, once na set up na po natin yung ating mga connections, bubuksan na po natin yung ating V8 sound card. So, press lang po natin to ng mga 3 seconds. Tapos, iilaw po yung nasa baba. Okay na po siya. Malalaman nyo pong open na po siya pag nagbe-blink po itong power. Bale, ang gagawin ko po ngayon, magre-record po ako ng song. And then, i-record ko po yung song gamit itong camera ko. Makikita nyo po ako. And then, i-record ko rin po yung sound card gamit ng isa pang camera. And gagamitin ko rin po yung Open Broadcaster software para ma-record po kung ano po yung pumapasok na audio sa aking laptop.
So, kung hindi nyo pa po alam kung ano po yung OBS or Open Broadcaster Software, panoorin nyo po isa sa mga video ko para matuto po kayo kasi napaka-fun po niyang gamitin. Cover speech. Kunwari singer tayo. Kunwari singer. Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Kala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ako'y iniwan. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. Saan ka man ngayon, dinggin mong itong awitin. Kasagaling ika'y magising, at matigas mong damdam. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. I like it, I love it, I want some more of it. Di mo alam dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo na may pusong bato. So, yung pagkanta-kanta natin, ano yun wala lang yun parang ma-test lang natin yung sound. So, verdict ko sa paggamit ko ng BM-800, kung okay ba siya sa pagtuturo, sa pag-record ng sound. Sa tingin ko, okay naman siya. Given the price, maganda naman yung quality ng sound na nare-record. Kaya lang minsan meron ako na-experience ng mga static. Syempre, ano namang i-expect natin sa ganong price. But then, sa tingin ko, kung very tight yung budget, wag na munang bumili. Pero kung kaya naman na may extrang na itabi, why not? Sa tingin ko, compared sa headphones or headset, mas okay yung recording niya. And then, ang dami kasi niya mga extra na function, like may mga sound effects, so pwedeng makatulong yun kapag ikaw ay nagre-record. Like yung pag-clap-clap, and then yung mga pinakita ko kanina. Ayun nga, so far okay naman siya sa akin. Sana magtagal, kasi 1.5 din yun. So yun lang. Sana natuwa kayo sa aking video. If you like my video, please like and subscribe. And also you can share it to your friends. Thank you! Bye!